Yo, what's up mga kapobre, magandang umaga at magandang buntag. Kaismisi sa aming anak na bibi. Anak na bibi. So dito ako sa aming kuan. Bahay kubo nga payag. Check muna mga kapobre. Alas 6:25. Malayo pa ang umaga. Malayo pa ang oras. So ano niluto ni Mrs. dito nga ulam ni Bibi Bintoy Gamatoy. So ngayon magpunta tayo sa basurahan, baka may mga mapulot pa tayong mga ano-ano doon. Let's go. So adto na ta mga kapobre kay maghanap tayo ng sako kasi dito limiting yung sako dito sa aking hinukay na wala kami mga sako dito. Pupunta tayo sa basurahan para maghanap ng sako at mga ano-ano pang bagay. So dito mga kapobre wala kami sako, 2 sako lang yung namin dito. Pag maghukay ako dyan, wala na sako, magbulki-bulki lang yan. Dito na tayo sa basurahan mga kapobre. Yun parang TV TV siguro yan. So nakahanap tayo ng 3 sako. Tapos tingnan natin yung TV ba to. Ay! Computer, monitor. So, ito ng kalakal natin. This is a TV. May dala tayong TV flat screen. Tingnan natin kung gagana ito mga kapobre. Tapos may mga sako pa tayo makuha dito. Anong brand ng TV? So uwi na tayo sa bahay mga kapobre para tingnan tong TV na to kung gagana ba to. Okay mga kapobre, nakadating na ako sa bahay. Tapos ng itong TV, tingnan natin kung gana. So ito na siya mga kapobre brand niya kay Plardin by Lexing. Time check muna tayo
baka mali tayo sa ating trabaho. Alas 6:40. Oh, tama pa. So buksan na natin to para maano natin. Kaso wala tayong ano dito mga kulay, kuryente. Tayong ano? Magkasulan na tayo ng buwan. Kapili tayo ng buwan. Solar battery at saka inverter. So ano, bukas na. Para sa mga kapubay. So Kit lang pala to. Ang kapal ng kanyang buwan. So ito mga kapobre, oh. Lagyan nating tandaan mga kapobre para di tayo maligaw pag sinabi to ulit. tanggal siya. Oh. So ibilad ta sa araw mga kapobre.
Ligpit na tayo. Salamat sa panonood mga kapobre. Hindi ko na patagalin ang aking vlog kasi mag alas 7 na. Maligo pa ako tapos pasok pa sa trabaho. Salamat sa mga lahat ng mga nag-subscribe sa aking channel at sa pagsuporta at sa mga nanonood. So itong TV na to mga kapobre, wala kaming kuryente dito, baka sunod na mga panahon may kuryente o may ano kami dito, baka makabili ako ng battery at saka inverter ng solar, maka pag-testing na tayo at makapagkumpuni na tayo ng ating napulot sa basurahan na TV. At sa mga kapatid ko at sa mga kaibigan ko dun sa amin sa barangay Tinabyunan, Katmon, Cebu, kumusta mo diha? Nakaputos na mo pinaskuhan? Ako diri wa gyud mo putos kay naputos pas utang. So hindi ko na babain, dito lang muna. Si dami pang gagawin. Magbalot pa ng baon, maligo. Tapos itong TV na aking binungkag binuksan. Ligpit ko pa. So hanggang dito na lang. Bye bye. God bless. At magandang umaga.